이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 16장 14절부터 20절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 16, verse 14 hanggang 20. 그 후에 11 제자가 음식 먹을 때에 예수께서 그들에게 나타나사 그들의 믿음 없는 것과 마음이 완악한 것을 꾸짖으시니 이는 자기가 살아난 것을 본 자들의 말을 믿지 아니함일러라. At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 믿고 세례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요 믿지 않는 사람은 정죄를 받으리라. At ang mga tandang ito ay tataglayin ng mga nananampalataya. Sa paggamit ng aking pangalan ay magpapalaya sila ng mga demonyo. Magsasalita sila ng mga bagong wika. 뱀을 집어올리며 무슨 독을 마실지라도 해를 받지 아니하며 병든 사람에게 손을 얹은 즉 나으리라 하시더라. Kaya't ang Panginoong Jesus nga, pagkatapos na siya'y magsalita sa kanila, ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. 제자들이 나가 두루 전파할세 주께서 함께 역사하사 그 따르는 표적으로 말씀을 확실히 정언하시니라. 아멘. Amen. 만민에게 복음을 전파하라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 지금 우리를 비롯한 세계 모든 교회가 문제가 하나 있습니다. At sa makikita natin, lahat ng mga simbahan ngayon may isa na tatanging problema. 이 복음을 종교로 바꿔서 붙들고 있어요. Ang ebanghelyo ay binago nila at ginawang relihiyon at ito yung pinangahawakan nila. 여러분, 복음은 종교가 아닙니다. Ang ebanghelyo ay hindi relihiyon. 종교는 내가 나의 주인 노릇하며 나를 도울 이 다른 신들을 다른 대상들을 찾아 섬기는 그게 종교입니다. Sa relihiyon, ikaw yung Panginoon ng sarili mo at umahanap ka ng ibang mga Diyos-Diyosan para paglingkuran mo. 복음은 하나님의 형상을 회복하는 것입니다. Ngunit ang ebanghelyo, ito'y nagpapanumbalik sa larawan ng Diyos. 하나님이 나의 주인 되시고 하나님이 나를 주관하시며 하나님 나라에 속해서 하나님 나라의 영광 속에 살게 되는 거예요. Ito'y pagiging kabilang sa Diyos at sa kaluwalhatian ng Diyos at ginagamit para sa kaharian ng Diyos. 그래서 마가복음 시작할 때 1장에 때가 찼고 하나님의 나라가 가까이 왔으니 회개하고 복음을 믿으라고 시작되었어요. Kaya sa simula nitong ebanghelyo ni Marcos, nakita natin sinabi dito, ang panahon ay dumating na at ang kaharian ng Diyos ay nalalapit na kaya magsisi at manampalataya sa ebanghelyo. 여러분 잘 알듯이 사람의 근본 문제가 무엇입니까? Tulad na alam natin, ano nga ba yung pangunahing problema ng tao? 본래 사람은 하나님의 형상대로 하나님이 창조하셨어요. Ang orihinal na tao ay ginawa ayon sa larawan ng Diyos. 하나님의 형상은 하나님의 영광 속에 살며 하나님의 말씀 붙들고 사는 존재예요. Kaya't ang pagiging larawan ng Diyos, ito ay nilalang na namumuhay sa kaluwalhatian ng Diyos at humahawak sa salita niya. 근데 그 말씀을 마귀의 거짓을 붙들고 그 말씀을 버려버렸어요. Pero itong salita ng Diyos ay ginawang kasinungalingan ng Diablo at ito nga ay tinapon ng tao. 마귀의 거짓을 붙든 이유는 마귀가 뱀을 통해서 네가 그 선악과를 먹으면 하나님처럼 된다는 말에 속았어요. Ang kasinungalingan ng Diablo, ang pinanghawakan ng tao na kung kainin nila yung bunga ng kalaman na mabuti at masama, magiging parang Diyos sila. 그 뒤로 하나님과 단절되고 내가 나의 주인 되어 멸망 속에 빠져버린 것입니다. Pagkatapos nito ay nahiwalay sila sa Diyos, sila yung naging Panginoon ng sarili nila at nahulog sila sa kapahamakan. 그 멸망은 이제 영원한 지옥 형벌이 선고되어졌고 지옥 형벌을 잠시 집행유예 기간 동안에 육신의 삶을 사는 거예요. At ito yung pamumuhay na ikaw sinintensyahan ng kaparusahan, walang hanggan doon sa impyerno, at ikaw ngayon ay naghihintay na dumating yun. 육신의 삶을 사는 기간 동안에 하나님이 주신 그리스도 언약, 모든 것 회복되는 이 복음을 받아 구원받을 수 있는 기회로 사는 거예요. At habang ikaw ay nabubuhay sa pisikal na buhay, ito yung pagkakataon para mapanumbalik ka sa original na kalalagayan mo. 모든 구약은 그 복음,
그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백으로 양을 잡아 그 피를 단에 뿌리고 구원을 받았어요. At sa lumang tipan, bilang pagsampalataya sa tipan ni Kristo, ay nag-aalay ng dugo ng mga hayop at sa gayon tumatanggap ng kaligtasan. 오실 그리스도가 나를 위해 십자가에 못 박혀 죽으시고 모든 문제 끝내시고 부활하사 우리와 함께 하실 그 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백으로 피제사를 드렸던 거예요. At silang ay nag-ahandog o nag-aalay ng dugo bilang pagsampalataya nila sa darating na Kristo na siyang mapapako sa krus at muling mabubuhay at maglulutas ng lahat ng problema ng tao. 그 구약의 모든 약속이 이루어질 때가 찼고 이제 하나님이 말씀을 버려버린 말씀을 놓친 우리 사람을 위하여 말씀이신 하나님이 육신을 입고 우리 가운데 오셨어요. At para sa atin na mga tao na bumitaw doon sa salita ng Diyos, ay nagkatawang tao ang Diyos at dumating sa atin. 그래서 마가복음 1장 15절에 때가 찼고 하나님 나라가 가까이 왔으니 회개하고 복음을 믿으라고 선포하셨어요. Kaya't ipinahayag nga sa Marcos 1.15 na sinasabi na ganap na ang panahon at malapit ng kaharian ng Diyos, kayo magsisi at manampalataya sa Ebanghelyo. 회개는 네가 너의 주인 되어 살았던 하나님을 반역했던 그 원죄를 회개하고 내 모든 문제 해결하신 주 예수 그리스도를 구주로 영접하여 주인 바꾸라는 거예요. Ang pagsisisi ay pagsisisi mula sa pagiging Panginoon ng iyong sarili at pagre-rebelde laban sa Diyos at baguhin mo na yung Panginoon ng buhay mo. 그래서 회개하고 복음을 믿으라 이 말은요. 네가 너의 주인 된 것 철저히 회개하고 그 주 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제는 이 그리스도와 하나 되라 그 말이에요. Ibig sabihin na magsisi at manampalataya ay tanggapin si Yesu Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas at makipag-isa ka sa Kanya. 근데 이 말을 지금 교회가 못 알아듣고 있어요. Pero ngayon, yung panahon natin, yung mga simbahan hindi ito maintindihan. 왜냐하면 내가 나의 주인 된 게 당연하고 또 당연하게 여기고 나를 위해 기독교를 종교의 하나로 택해서 살고 있는 것이 대부분이에요. Dahil karamihan ng mga tao ay namumuhay na parang ang Kristyanismo ay isa lang sa mga relihiyon na pinili nila at sa opinyon nila, tama lang naman na ikaw yung Panginoon ng buhay mo. 그러면 아무것도 변화될 게 없어요. Kaya't walang pagbabagong makikita. 그냥 내가 나의 주인이요. Siya yung Panginoon ng sarili niya. 나를 위해 살아. Nabubuhay para sa sarili. 나를 유지하기 위해서는 돈이 필요해. At para i-maintain yung sarili, kailangan ng pera. 그래서 돈 중심으로 살아요. Kaya namumuhay na nakasentro sa pera. 근데 이제 마가복음을 통해서 주님이 당신이 하나님이심을 그리스도가 누구심을 이 모든 것을 다 보이시고 이제 마지막 16장 15절에 하나님의 나라가 이루어졌으니 그 사이 믿지 않았던 것 회개하고 복음을 받고 누리며 전파하라는 거예요. Kaya makikita natin dito sa Marcos 16:15, sinasabi na ang kaharian ng Diyos ay naganap na kung kaya't mga agsisi at tanggapin ang tipan ang mabuting balita na binigay ng Diyos. 그래서 마가복음 1장에서는 회개하고 복음을 믿으라로 시작해서 16장 마지막 장에는 회개하고 복음을 전파하라로 마무리하고 계세요. At sa pasimula ng Marcos, sinabi na kanilang sampalatayanan ng Panginoon at tanggapin siya at sa huling bahagi naman ito ay ipangaral ang Ebanghelyo. 이건 실제 상황입니다. Ito yung kasalukuyang realidad natin. 여러분의 어떤 상황, 여러분 개인적인 현실이나 여러 가지 경제적인 것, 질병, 모든 환경 그런 건요 지나가는 거예요. Anumang problema, sakit, pinansyal na pangailangan, o namang kahirapan, lahat ang ito lilipas lang. 그 구약을 봐도 알 수 있잖아요. 노예로 팔려가도 괜찮고 포로로 잡혀가도 괜찮아요. 복음만 붙들면 돼요. Katulad ng makikita natin sa lumang tipan, marami na naging alipin o bihag, ngunit nagtagumpay dahil pinanghawakan lamang nila ang mabuting balita. 왜냐? 이 그리스도를 약속하신 하나님이 말씀이신 하나님이 육신을 입고 우리 가운데 오셨어요. Dahil si Kristo na ipinangako ay nagkatawang tao at dumating sa atin. 그 예수 그리스도께서 단번에 영원한 피제사를
완성하시고 부활하사 지금도 살아계시며 우편 보좌에서 이제는 모든 것을 주관하세요. As Jesucristo yung gumanap ng lahat ng bagay at muli siyang nabuhay at umakyat sa langit, umupo sa kanang trono ng Diyos at namamahala sa lahat. 우편 보좌란 건요. 일단 기본적으로 이제 이 필리핀의 대통령궁이 말라카냥이면 말라카냥의 평상시에는 대통령이 거기서 일을 보지만 전쟁이 벌어지면요. 전쟁 상황실로 들어가는 거예요. At kahalintulad dito, kung nasa kanang trono ka, halimbawa sa Malacanang, nandoon nakatira ang presidente at gumagawa doon, ngunit sa panahon ng digmaan, nandoon siya sa isang lugar at kasama ka niya. 그 천국 보좌가 이제 전쟁 상황, 일하는, 작전하는, 미션을 이루는 이 보좌, 이게 우편 보좌예요. Ito yung kanang trono, nasasabi na doon sa gitna ng labanan at para isagawa yung isang misyon, kasama ka. 그 우편 보좌에 앉으신 주님이 말씀하시는 거예요. At ito yung sinabi mismo ng Panginoong Hesus na nakapo sa kanang trono ng Diyos. 이제 제자들에게 그들의 믿음 없음을 꾸짖으시고 믿음 없다는 말은 내가 나의 주인 된 상태에서 나를 위해 뭔가 하려고 했던 요거였어요. At yung sinabi rito na ng una, mga disipulo ay hindi naniwala sa muling pagkabuhay, ay sapagkat sila yung Panginoon ng kanilang sarili. 그러나 이제 부활하신 주님을 뵙고 모든 말씀이 깨달아지고 성령의 인도가 시작된 거예요. Ngunit nang muli nilang nakatagpo ang Panginoong Hesus na nabuhay, ay nanampalataya sila at naunawaan nila ang salita ng Diyos sa pagkilos ng Banal na Espiritu. 그래서 오직 그리스도 모든 문제 끝. Kaya nga tanging si Kristo, lahat ng problema tapos na. 이제 우리에게 남은 것은 주님과 함께 만민에게 복음을 전하는 세계복음화예요. Ngayon ang natitira na lamang sa atin ay ipangaral ng Ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Ito yung pag-ebanghelyo ng mundo. 주님의 이 지상 명령을요 어렵게 여기는 교인들이 많습니다. Dito sa pinaka-urgent utos ng Panginoon, maraming nag-iisip na mahirap ito. 아직도 내가 뭔가를 해야 된다는 오해 속에서 살기 때문에 그래요. Sapagkat namumuhay sila doon sa maling pagkaunawa na sila yung dapat gumawa ng isang bagay. 내가 하는 게 아니에요. Hindi ikaw sa sarili mo ang gagawa. 이제 나의 주인 대신 그 주 예수 그리스도께서 하시는 거예요. Si Jesucristo na Panginoon mo ang siyang gagawa. 주 예수님은 하나님이십니다. Si Jesucristo ay Diyos. 우리의 모든 문제를 십자가에서 끝내시고 부활하셨어요. Tinapos niya ang lahat ng problema natin sa krus at muli siyang nabuhay. 이제 사망도 우리에게는 아무런 방해가 되지 않습니다. Maging kamatayan man ay hindi magiging hadlang para sa atin. 이제 우리도 사망 이후에 부활하신 주님과 같은 첫 열매로 부활하신 주님과 같은 몸으로 부활하는 거예요. Sa pagkatapos ng kamatayan, tayo may muling bubuhayin kalakip ng Panginoon at idaramit sa atin ang maluwalhating katawan. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리에게는요. 하나만 하면 돼요. 주시는 말씀 붙들고 기도하면 성령께서 역사하시는 것이고 이게 영적 과학이에요. Kaya sa atin na tumanggap na sa Panginoon Jesucristo, ang kailangan lamang natin ay manghawak sa tipan ng Diyos at manalangin tayo at makatanggap tayo ng kasagutan. 오늘 말씀의 제목 만민에게 복음을 전파하는 제목으로 말씀을 주고 계십니다. At kikilos sa Banal na Espiritu, ito yung spiritual na agham. Kaya yung pamagat na mensahe natin ngayon, ipangaral sa lahat ng nilikha ang 오늘 택한 Ebanghelyo. 우리의 요절 15절 또 이르시되 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. At verse 15, yung ating key verse dito na nagsasabi, sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ng Ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 모든 인생의 목적이 복음받아 구원받는 거예요. Ang layunin ng lahat ng buhay ay pagtanggap sa Ebanghelyo at kaligtasan. 복음받은 우리의 남은 인생의 목적은 복음 전파예요. Tayo na tumanggap ng Ebanghelyo, ang nalalabing buhay natin ay para sa pangangaral nito. 여기에 방향 맞추고 주 예수 그리스도께 내 관심을 고정시키면 주님이 모든 것을 책임지시고 주님이 이루어 나가십니다. Kung nakaayon dito yung direksyon natin at nakatuon tayo sa plano at kalooban ng Panginoon, ay magaganap sa atin ito. 이 말을 오직 그리스도, 오직 전도라고 그러는 거예요. Ito yung sinasabing tanging si Kristo at tanging pag-ebanghelyo. 근데 첫 번째로
예수님의 부활을 제자들은 불신했었어요. At una sa lahat, sa punto natin, makita dito na ang mga disipulo, noong una hindi sila naniwala na muling nabuhay si Jesus. 이제 이 여자분들이 이 주님이 묻힌 부활의 향품을 바르려고 이제 6월절이 지나고 안식일 지나고 이제 주일 첫날 새벽에 향품을 가지고 무덤에 간 거예요. At paglipas ng Pasko at ang Sabat, ng umaga, madaling araw ng linggo, may mga kababaihan na nagdala ng pabango para ipahid dun sa katawan, sa libingan ng Panginoong Jesus. 근데 무덤에 돌문이 크게 굴려져 있었는데 그게 어떻게 그 돌문을 열고 들어갈고 했는데 그게 열려져 있었어요. Yung pagdating nila sa libingan ay naigulong na yung malaking bato na tumatakip dito. 무덤에 들어갔더니 아니 예수님 눕혀 있던 거기는 없고요. 한 청년이 앉아 있었어요. At nang pasukin nila ang libingan, wala na ang bangkay ng Panginoon Jesus. Nakita nila doon na may isang tila kabataan nakaupo doon. 너희가 예수 그리스도를 이 뵈러 왔구나. 그분은 무덤에 계시지 않고 부활하셨다라고 말씀하셨어요. Sinabi nito sa kanila, naparito kayo para katagpuin. Ang Panginoon Jesus siya ay wala na rito at muli na siyang nabuhay. 근데 그 여인들은 너무나도 무섭고 아니 그 새벽에 아직도 캄캄한데요. 무덤에까지 담대히 가긴 갔는데 주님이 시신이 안 보이니까요. 깜짝 놀래고 부활의 소식을 들었지만 믿지 못했어요. At ang mga kababaihan nga na to, dahil madaling araw at medyo madilim pa noon, ay buong tapang sila pumunta sa libingan, ngunit wala silang nakita na kahit sinabi muli silang nabuhay, natakot sila, di sila makapagsalita. 그 여인들이 도망 나오듯 나오면서요. 두려워 떠는데 그때 막달라 마리아에게 부활하신 주님이 나타나셨어요. Hindi sila makapaniwala at tayo sila magsitakas, ngunit itong si Maria Magdalena nagsabi sa mga alagad o disipulo na nangyari. 그 막달라 마리아가 부활의 주님을 이제 처음 뵌 거죠. Kaya si Maria Magdalena siya yung una na nakatagpo ng Panginoong Jesus na muling nabuhay. 제자들이 있는 마가다라베에 가서 주님 이제 부활하셨다는 얘기를 들었는데 안 믿었어요. Yung mga disipulo noon sa Mark's Upper, na una nilang marinig ito, hindi sila naniwala. 제자들 중에 엠마오로 고향으로 시골로 내려가던 두 제자도요. 예수님을 만나고 예루살렘에 돌아와 부활 소식을 전했는데요. 안 믿었어요. Ganun din yung dalawang disipulo na nang marinig yung balita ng muling pagkabuhay, hindi rin naniwala at patungo na silang pauwi doon sa kanilang probinsya sa Emmaus. 왜 그렇습니까? Bakit? 그래요. 사람은 죽으면 끝이지 부활할 수가 없는 거예요. Dahil sa paniniwala nila, kamatayan ay katapusan na at wala nang muling pagkabuhay. 그래서 모든 것이 끝났다고 알고 주님이 주셨던 십자가에 못 박혀 죽어야 하리라 사흘 만에 부활하리라 이 말을요 믿지 못한 거예요. Kaya para sa kanila, tapos na ang lahat at yung mga sinabi ni Jesus na sa ikatlong araw muli siyang bubuhayin, hindi sila naniwala. 근데 그들이 부활하신 주님을 만났습니다. Una na nakita nila si Jesus na muling nabuhay. 그리고 주님이 40일 동안 저에게 보이시며 하나님 나라의 일을 말씀하셨습니다. At sa loob ng 40 days ay kasama sila na tinuruan ni Jesus tungkol sa mga gawain sa kaharian ng Diyos. 그 하나님 나라의 일에 관해서 말씀하시며 결론이 사도행전 1장 8절이요. 오직 성령의 충만함을 받고 땅끝까지 이르러내 증인이 되리라. At ito yung pinaka-konklusyon ng mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos, yung mga gawa 1:8, sila tatanggap ng kapangyarihan, pagbabanal ng Espiritu at magiging patotoo sa buong daigdig. 그 언약 붙들고 한 열흘 마음을 같이하여 저녁 기도에 힘썼는데요. 오순절 날이 이미 이름에 성령의 충만함이 온 거예요. Ito yung pangako pinanghawakan nila at sa loob ng 10 araw, sama-sama silang nanalangin, saka dumarating ang araw ng Pentecostes. 두려워서 도망갔던 이 제자들이요. 이제 담대히 주님의 복음을 저 산네드린 공회에서도 성전에서도 온 사람들에게 전하기 시작했어요. At ang mga disipulo na nagsitakas noon dahil sa takot nila, ngayon ay buong tapang na ipinangaral ang ebanghelyo sa Sanhedrin man, sa templo o sa latandako. 그러면
예수님의 죽음과 bu활을 이제 믿고 구주로 영접하는 것이 구원받는 조건이에요. At ang pagsampalataya sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon Kristo at pagtanggap sa Kanya, ito yung kondisyon sa pagtanggap ng kaligtasan. 그럼 지금이나 그때나 마찬가지고 우리가 구원의 길을 전하면 로마서 10장 9절 그대로 사람이 마음으로 믿어 의에 이루고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. Tulad na sinasabi sa Roma 19, ang tao'y nananalig sa puso, sa gayon napapawalang sala, at pinahayag niya ito ng kanyang labi, sa gayon siya'y naliligtas. 이 마음으로 믿어지도록 성령이 역사하세요. Umikilos ang banal na espiritu para manampalataya ang tao sa puso niya. 그럼 예수 그리스도를 구주로 영접하는 기도 요한복음 1장 12절 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 영접하는 역사가 있게 되는 거예요. Kung tinanggap mo na ang Panginoon Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas mo, ayon sa Juan 1:12, ikay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. 이건 우리가 설득을 잘해서 하는 게 아니고 구원의 길을 전하면 성령께서 믿게 하시고 구주로 영접하게 하시고 구원받게 되는 거예요. Hindi sa magaling tayong magturo, kundi dahil sa pagkilos ng banal na espiritu kapag ipinahayag ang daan ng kaligtasan, ay mabubuksan ang puso ng tao. 그래서 나를 통해 복음 전하게 하신 것 감사하고 나를 통해서 복음 받고 영접한 것 감사하는 거예요. At magpasalamat tayo na ipinangaral ng Ebanghelyo sa atin at tumanggap tayo na ng palataya. 내 능력으로 한 게 아니에요. Hindi natin ito ginawa sa sariling lakas natin. 나도 하나님께서 보내셔서 갖고 말하게 하셔서 말한 거예요. Pinadala tayo, sinugo ng Diyos, at sa gayon ay nangangaral tayo. 그래 전하는 나도 감사하는 거고 나를 사용하시는 주님은 이제 모든 것을 공급하시며 나를 능력 있게 사용하시는 거예요. Kaya ako na nangangaral ng Ebanghelyo ay nagpapasalamat at ako naman ay pinagpapal at binibigyan ng kapangyarihan ng Diyos. 보세요. 12 제자들이라 할지라도요. 3년 반 동안 주님을 따라다녔고 부활하신 주님을 배웠음에도 불구하고 성령의 감동하심이 없으니까요. 주님의 부활을 믿을 수가 없었던 거예요. 전할 수도 없었고. Nakita nga natin yung 12 mga disipulo, bagamat 3.5 taong kasama nila si Jesus, sasaksihan nila yung mga himalang ginawa niya, ngunit hindi nila napaniwalaan yung muling pagkabuhay. 그래서 첫째는 부활하신 주님이 11 제자 앞에 나타나 부활을 확증해 주셨어요. Kaya nga nagpakita si Jesus sa 11 mga disipulo at tiniyak sa kanila na muli siyang nabuhay. 그러면서 그 말씀을 분명히 했고 부활 소식을 듣고도 믿지 않았던 그들의 나중심 완악함을 꾸짖으신 거예요. At sila nga'y sinaway ni Jesus sa pagiging sentro nila sa sarili nila na hindi sila nanampalataya kahit na ilang beses nilang narinig ang tungkol sa balitang muling nabuhay siya. 그래서 결론적으로 40일 동안 저에게 주신 주님의 말씀 붙들고 기도했더니 오순절 이후에 그들이 다 달라진 거예요. Ngunit nang pinanghawakan nila ang pangako na to at sama-sama silang nanalangin, dumating ang araw ng Pentecostes. At 이게 nabago 지금도 sila. 마찬가지입니다. Ganun din sa atin ngayon. 주신 말씀 붙들고 기도하면 성령께서 역사하세요. Pag pinanghawakan natin ang salita ng Diyos na binigay sa atin at nanalangin tayo, gumagawa ang banal na espiritu. 근데 12 제자들도요. 주신 말씀을 마음에 담고 기도하지 못했던 거예요. Pero itong 12 mga disipulo na to, hindi nila nagawang panghawakan ng salita ng Diyos o manalangin man. 그게 바로 완악함이라고 꾸짖으셨어요. At sinabi nga sa kanila, matigas ang puso nila. 왜 네 수준으로, 네 생각으로, 네 관점으로 말씀을 붙들고 믿든지 말든지 네가 결정하냐 그 말이야. Ikaw ba yung magdidesisyon kung sa sariling opinion mo o sa sariling standard mo, panghahawakan mo o hindi ang salita ng Diyos? 서로 이해가 안 되더라도 아브라함이 100세에 낳은 아들 이삭을 번제로 바치라는데 이해가 안 되더라도 바치러 갔고 목에 칼을 들이댔었어요. At hindi man maunawaan, katulad na lamang ni Abraham nang hiniling ng Diyos na ialay niya yung anak niya na pinanganak ng 100 taong gulang na siya, ay ginawa niyang sumunod at tatarakan pa nga niya sa leeg ang anak niya. 나중심을 벗어나 주님이 무슨 말씀을 하시다도 그 말씀 붙들고 기도하면 어마어마한 일이 성령의 역사로 일어나는 거예요. Na anumang mensahe o salita ng Panginoon ay binigay sa iyo, kung pinanghawakan mo at nanalangin ka, ito ay gagawa sa iyo. 그래서 오늘 우리도 삼원을 붙들지 않으면요 동일합니다.
Ganon din tayo ngayon kung hindi natin pangawakan yung 3 days. 그럼 두 번째로 부활을 믿는 제자들에게 주시는 마지막 명령을 보세요. Pangalawa, tignan natin yung huling utos sa mga disipulo na nanampalataya sa muling pagkabuhay. 일단 부활을 믿어야 일이 되는 거예요. Una, dapat ka muna manampalataya sa muling pagkabuhay para may mangyari. 이제 이런 새로운 사명이 주어지는 거예요. At ito nga yung bagong misyon na binigay sa kanila. 그게 온천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. 이게 마지막 지상 명령이에요. At ito yung makikita natin na pinakahuli at urgent na inutos ng Panginoon sa kanila sa verse 15, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 십자가의 죽으심과 부활로 구원 사역을 완성하신 주님이십니다. Siya ang Panginoon na ginanap ang gawain ng kaligtasan sa pagkapako niya sa krus at muling pagkabuhay. 이제 나머지 구원 사역은 이 사실을 전하는 이 전도를 통해서 성령이 역사하시고 믿고 영접하여 구원받는 거예요. At sa pamagitan nga ng pag-ebanghelyo, kumikilos ang banal na spirito para manampalataya at tumanggap ang tao at maligtas. 그래서 전도는 한 영혼을 구원하는 하나님의 방법이에요. Kaya pag-ebanghelyo ay paraan ng Diyos para iligtas kahit isang kaluluwa. 여러분 고린도전서 1장 21절 말씀대로요. 사람들은 나 중심으로 단단히 돌처럼 굳어져 있어요. Sinasabi sa unang Korinto 1.21 na ang tao ay kasing tigas ang puso ng bato. 그들을 전도 대상자로 붙들고 위하여 기도하며 기회를 만들어서 이 복음을 전하면 성령께서 역사하시고 믿어지고 영접하게 되는 거예요. May ginagamit ng Diyos sa mga ebanghelista para ipangaral yung ebanghelyo sa kanila upang sila ay makarinig manampalataya at tumanggap. 그래서 어쩌면 좀 미련하게 보이지만 전도에 미련한 것을 통하여 구원 사역이 지금 진행되고 있는 거예요. At sa paningin man natin ay tila kamangmanga nito, ngunit ito yung paraan para maisagawa yung gawain ng pagliligtas. 지금 우리에게 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라고 말씀하셨잖아요. Sinabi ni Diyos, humayo sa buong sanlibutan at ipangaral ang ebanghelyo. 우리 각 사람에게 정해진 이제 온 천하가 있어요. Sa bawat isa sa atin, mayroong buong sanlibutan na ibinigay. 가장 먼저는요. 기본은 내가 속한 가정과 직장, 학교, 내 주변의 이웃, 친척들이 내게 맡겨진 전도 대상자들이에요. Ito yung mga target ng pag-ebanghelyo na pinagkatiwala ng Diyos sa'yo. Maaaring sa tahanan mo, sa lugar ng trabaho mo, sa eskwelahan, o mga kapitbahay mo. 이들의 명단을 작성하는 거 이게 기본이에요. At magkaroon ka ng listahan ng pangalan ng tao na to, yun yung pinaka-basic. 그리고 그들을 위해서 기도해 주는 게 두 번째예요. At pangalawa, ipag-pray mo yung mga tao. 그러면서 만남을 갖고 좋은 관계를 유지하며 섬기는 삶이 중요해요. At mahalaga na sa buhay mo, nagpe-pray mo at tinutulungan mo, pinaglilingkuran mo yung mga taong to. 그러면서 계속 이 복음을 전하는 거예요. At patuloy mo na ipahayag ang ebanghelyo. 그러면요, 이 지상 명령을 감당할 수 있도록 이제 순종하는 우리에게 믿는 자에게 함께 하시는 표적도 주님이 약속하세요. At ipinangako ng Diyos sa atin na nananampalataya at susunod sa utos ng Panginoon, bibigyan niya tayo ng mga tanda. 뭐 물질이랄지 경제력이랄지 이 건강이랄지 모든 필요한 것들은 주님이 공급을 하십니다. Material na bagay man, pinansyal o maging kalusugan, lahat ng kailangan natin na isusupply ng Diyos. 그게 오늘 본문 17장 18절에 17절 18절의 약속이에요. Ito yung pangako sa verses 17 to 18. 이 약속이 그대로 실현되어서 이제 성령 강림 후에 제자들을 통해서 표적과 기사가 많이 나타났어요. At ito nga mga pangako na ito ay natupad, mga tanda at mga kamanghamang bagay ay nahayag sa pamamagitan ng mga disipulo. 그 지금도 부활하신 예수 그리스도는요. 천국 우편 보좌에 계시며 내 안에 계시며 만물을 통치하시며 전도를 통한 구원 사역을 주관하세요. At magpahanga ngayon, ang muling nabuhay ni Jesucristo ay nasa kanang trono ng Diyos sa langit at kasama natin ngayon na siya yung namamahala at gumagawa para sa gawain ng pagliligtas. 이 사역이 끝나면 이제 재림 오시며 이 지구에 종말이 오고 새하늘 새 땅이 열리는 거예요. At kapag natapos na ang gawain ng pagliligtas o pag-ebanghelyo, ay muling darating
ang Panginoon, ang mundo na ito ay magugunaw at darating ang bagong langit at bagong lupa. 그래서 지금 주님은요, 우편 보좌에 계시는 주님이 구원 사역을 주관하시면서 믿는 우리 각 사람이 섬기는 교회 강단을 통해 말씀을 하시고 우리는 그 말씀 붙들고 주님 따르며 주님과 동역이 이루어지는 거예요. Ang Panginoon na siyang namamahala sa gawain ng pagliligtas ay nasa kanang trono ng Diyos sa kalangitan at nagbibigay ng mensahe sa atin sa pamamagitan ng pulpito sa ating mga simbahan na pinaglilingkuran. 혹시 이 삶이요, 잘 안 되어진 사람이 있습니까? 그러면요, 그 자리에서 일어나 사명을 빨리 회복해야 돼요. Kaya kung sa buhay natin nakikita natin parang walang maganda nangyayari, ay tumindig tayo at pangawakan natin yung misyon na binigay ng Diyos. 회복하는 방법 간단합니다. 나의 관심을, 내 눈과 내 마음을 주 예수 그리스도께로 고정하며 내 주인 되신 주 예수 그리스도께 고정하며 교회를 통해 주시는 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 계속 누려보세요. 되어지는 거예요. At napakasimple ng paraan para ma-restore o mapanumbalik tayo, ito ay pangawakan natin yung mensahe na ibinigay sa atin at pasok tayo sa panalangin. Ito yung 3 days na binigay ng Diyos. 그러면 세 번째로요. 이제 복음 전하는 우리를 통해서 복음을 들은 사람 중에는 믿는 사람이 일어나게 돼 있어요. At pangatlo, sa mga nakarinig ng Ebanghelyo, mayroong mga mananampalataya. 물론 다 믿는 건 아니지요. Hindi man lahat. 근데 19절과 20절 보세요. 주님이 승천하시고 제자들이 복음을 전할 때 주께서 함께 역사하신다는 확실한 약속이 어마어마한 일입니다. Sa verse 19 at 20, andito yung tiyak na pangako at takilang pagpapalakas sa mga disipulo ng Panginoon na kasama niya siya nagagawa at mangangaral ng Ebanghelyo. 나 홀로 어렵게 전도하는 것이 아니고 주님이 나와 함께 하시며 천군 천사들이 내 주변을 호위하며 전도 사역을 할 수 있도록 주님이 항상 함께 하심을 지금 분명히 하세요. At malinaw na sinabi ng Panginoon, hindi niya tayo iiwang mag-isa at pahihirapan sa pag-ebanghelyo, kundi sinabi niya, laging kasama natin siya. 그럼 복음을 전해 들은 사람 중에는요, 믿고 세례를 받아 구원 얻는 사람도 있어요. At sa mga nakarinig na ebanghelyo, mayroong mga mananampalataya, babautismo at tatanggap ng kaligtasan. 믿지 못한 사람은요, 이제 다음 기회가 또 있겠지만, 일단 믿지 못한 사람은, 결국, 믿지 못한 상태에서 죽으면 기회가 전부 끝나고 영원한 지옥 형벌이 집행되는 거예요. At sa mga hindi naman sasampalataya, kung matapos na yung pagkakataon na ibinigay sa kanila, sila ngayon ay diretso sa kaparusahan sa impyerno. 그러면 우리 전도자들을 통해 주님의 권능과 기사를 표적으로 주시는 예수님의 목적은요, 듣는 사람으로 하여금 믿게 하시기 위함입니다. At yung pinakalayunin, bakit binigay ng Diyos ang kapangyarihan o mga himala, mga tanda sa kanyang mga ebanghelista, upang manampalataya kay Jesus yung mga makikinig. 그래서 성경에 기록된 권능과 기사와 표적은요, 과거에만 있었던 사건이 아니고 오늘도 있을 수 있는 사건이에요. At itong mga pangyayari na to hindi lang nangyari noon, ito ay maaring mangyari rin sa atin ngayon. 물론 성경 66권이 완성되기 전에는 권능과 기사와 표적이 많이 나타났어요. Dahil sa 66 na mga aklat sa Biblia ay naganap ang mga ito. Andun yung kapangyarihan ng Diyos, mga himala at mga tanda na makikita natin. 그러나 성경 66권이 완성된 이 상태에서 우리 손에 이 성경이 들려있는 우리에게는요, 참 오늘 붙들고 부활하신 주님의 증인으로 서는 우리를 통해서 물론 필요하실 때는 표적들도 주시겠지만 성령이 역사하시는 거예요. Sa atin, kung kinakailangan tayo bilang mga tumatayong patotoo ng muling nabuhay na Panginoon na humahawak sa 3 days, bibigyan tayo ng mga tanda ng Diyos. 그래서 오늘 주께서 우리에게 주시는 말씀 안에는요, 복음의 사명과 우리와 항상 동행하시는 주님을 지금 강조하고 계세요. Kaya sa mga talatang binasa natin, binibigyan din dito yung misyon ng Ebanghelyo at ang Panginoon na laging kasama natin. 우리 하나님께서는요, 우리에게 명확한 사명을 주셨어요. Malinaw na misyon ang ibinigay na ng Diyos sa atin. 그게 바로 복음을 전하는 것입니다. Ito yung pagpapahayag ng Ebanghelyo. 하지만 우리는요, 때때로 이 사명을 너무나도 멀고 특별한 사람들만 감당하는 것으로 여기며 포기할 때가 많아요.
May maraming pagkakataon inisip natin na malayo sa atin yung mission na to o mga special na tao lang yung gagawa nito kaya sumusuko tayo. 우리는 먹으나 마시나 무슨 일을 할지라도 주의 이름으로 하는 거예요. Sa kumain man tayo, uminom, ano man gagawin natin sa pangalan ng Panginoon. 그럼 먹으나 마시나 무슨 일을 할지라도 전도를 위해서 하는 거예요. Ano man gagawin natin, ay gawin natin para sa pag-eebanghelyo. 그래서 주님은 우리 각 사람을 세우시며 이제 점점 영적으로 크게 성장케 하시고 이 사명을 감당케 하시기 위해서 우리가 항상 함께 계세요. Kaya't ang Panginoon na lagi natin kasama, ang siyang magpapatibay sa atin, magpapalago, at para magampanan natin yung mission na binigay niya. 그럼 마가복음을 이제 강의를 끝내면서요. 결론은 마가복음의 결론과 우리의 결단이 분명히 있어야 되겠죠. Sa ating konklusyon, dapat na maging malinaw ano ba yung konklusyon ng Ebanghelyo ni Marcos at ang resolution natin. 우리가 매일의 삶 속에서요. 매일 한 사람 이상은 이제 복음을 전하고 영접하는 걸 목표로 삼더라도 그리 못하더라도 먼저 주님과 함께하는 삶을 사는 것이 중요해요. Kahit na sa bawat araw, andun yung pagpaplano natin na makapag-ebanghelyo tayo, kung minsan hindi man natin ito magawa, ngunit mahalaga una mamuhay tayo kasama ang Panginoon. 주님이 나의 주인이고 주님 따라 사는 삶을 살면요. 이웃에게 친절하게 대할 수 있고 직장에서 말과 행동에 정직하며 진실된 태도를 유지하고 불평하지 않고 긍정적인 말을 하며 분위기를 밝게 사는 삶을 살게 돼 있는 거예요. Dahil kung una, namumuhay tayong kasama ang Panginoon at nararanasan natin ito, magagawa nating maging mabuti sa kapwa natin, maging tapat tayo sa pagkilos natin o sa mga sinasabi natin at tayo maging positibo at hindi nagrereklamo. 이게 바로 빛을 발하는 삶이요. 썩지 않도록 소금이 되는 삶이에요. Ito yung buhay ng pagiging asin at ilaw. 그러면 이 작은 실천 하나하나가요. 복음 전파하는 통로가 되는 거예요. At itong mga maliliit na bagay na isinasagawa natin ay gagawa para sa pag-ebanghelyo. 여러분 주님께서 지구를 운행하시는 목적은요. 택한 백성 구원하시기 위해서 운행이 되는 거예요. Ang layunin na pinakikilos ng Diyos ang mundo ay para iligtas yung mga taong pinili niya. 그 중에 내게 맡기신 전도 대상자들을 내가 섬기며 그들을 구원의 길로 인도하는 삶이 주님의 증인되는 삶이에요. At tayo naman ay namumuhay na pinaglilingkuran yung mga pinagkatiwala sa ating ebanghelyohan para dalhin sila sa daan ng kaligtasan at maging patotoo tayo ng Panginoon. 그렇기 때문에 우리의 그리스도의 이름으로 주의 이름으로 사는 우리의 모든 삶이 선한 삶이요, 선한 말이요, 선한 행동이 되는 거예요. Kaya tayo na namumuhay sa pangalan ng Panginoon, isaisip natin na andun yung mabuting pagkilos natin o mga gawa at pagsasalita natin para ipahayag yung pag-ibig ng Diyos. 그 모든 것을 통해서 이 복음을 드러내는 기회가 된다는 사실을 명심하시고 사시기를 바랍니다. At ay maging pagkakataon nito para ipahayag natin yung ebanghelyo. 혹시 나에게 누가 피해를 좀 줬더라도 그냥 인상 쓰고 싸우지 말고 미소 지으며 선한 말을 해주고 좋은 관계를 유지하도록 하세요. Kahit may mga tao na umiiwas sa'yo, maaring ngitian mo pa rin sila o ituring mo ng mabuti at magkaroon ng magandang relasyon sa kanila. 이를 위해서 부활하신 주님께서는 믿는 우리와 항상 함께 하시며 주의 뜻을 이루어 가십니다. Para dito kasama natin ang Panginoon palagi para mag-isagawa natin yung mission na binigay niya. 그렇기 때문에 전도는 어려운 것도 아니고 쉬운 것도 아니에요. Kaya ang pag-ebanghelyo hindi mahirap at hindi rin madali. 주님이 우리를 통해서 하시는 귀한 일입니다. Ngunit ito ay mahalagang gawain na isinasagawa ng Panginoon sa pamamagitan natin. 근데 특별히 우리가 참 오늘을 붙들고 사는 우리를 주께서 기이 사용하시는 거예요. Ngunit higit sa lahat, tayo na nangahawak sa 3 days, tayo mahalaga at makapangyarihang ginagamit ng Panginoon. 여러분 명심하세요. 교회를 통해서 내게 주신 말씀, 그 말씀 붙들고 사는 것이 곧 하나님과 함께 사는 삶이에요. Tandaan natin yung paghawak natin sa salita ng Diyos na binigay sa atin, ito ay pagiging kasama ang Diyos sa buhay. 하나님은 말씀이시잖아요. Dahil ang Diyos ang salita mismo. 그 말씀으로 우리 구원을 약속하셨어요. At ayon sa salita ng Diyos, ipinangako niya ang ating kaligtasan. 약속하신 말씀 그대로 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오셨어요. Ang salita na pinangako ay nagkatawang tao at naparito sa piling natin. 모든 구약을 완성하셨어요.
Ginanap niya ang buong lumang tipan. 그 말씀, 이주 예수 그리스도를 우리가 붙들고 주님과 함께 사는 나를 통해서 주님이 역사하시는 거예요. Kaya kung si Yesu Cristo ay pangahawakan natin, ang Espiritu ay kilos sa buhay natin. 거기에 우리가 꼭 붙들어야 될 게 내게 주신 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도, 이 3오늘이 제일 중요한 거예요. Kaya napakahalaga yung today's word, prayer, at evangelism na ibinigay sa atin. 그러면 머리 대신 주님께서 몸된 교회와 함께 하시며 교회 중심으로 우리 각 사람을 가장 귀하고 능력 있게 사용하신다는 사실을 믿으시길 바랍니다. At manampalataya tayo na tayo ay gagamitin ng Panginoon para sa iglesia kung saan siya ang ulo at tayo yung kanyang mga katawan. 이제 마가복음 강의를 마치게 되었습니다. Nasa pagtatapos na po tayo ng aklat ng Marcos. 마가복음이 우리에게 주시는 지상 명령은요. 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전하라는 것이에요. At yung dakilang misyon o utos na ibinigay sa atin ay pinakita dito na humayo sa buong sanlibutan at ipahayag ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 전파하다는 이 말의 원어적 의미는요. 왕명을 받아 왕명을 권위 있게 선포하는 것을 말합니다. At yung salitang ginamit dito ay preach o ipahayag. Ibig sabihin, tinanggap mo yung utos galing sa hari at ito ay proklama mo sa mga tao. 그러면 옛날 우리 한국도요. 작은 나라지만 왕의 명령이요, 어명이요 하면요. 전부 무릎을 꿇고 엎드려 이 어명을 받았어요. At noon din sa Korea, kahit maliit na bansa ito, kapag may utos galing sa hari at sasabihin ng messenger, sasabihin niya, ito ay utos ng hari at lahat ay luluhod sa pakikinig. 그래서 어명이요 하는 수준을 넘어서요. 우리는 하나님의 명령이요 하고 말하는 거예요. Tulad nito, sa pangaral natin, ito ay utos ng Diyos na sinasabi natin sa mga tao. 부끄럽게 말할 이유 없어요. 권세 있게 선포하는 역할을 말하는 거예요. At hindi natin ito dapat ikahiya na sabihin, kundi may katapangan na ipahayag. 그래서 이 전도 대상자의 말을 할 때요. 저기 이런저런 이상한 소리 마세요. 하나님이 당신을 사랑하사 저를 당신에게 보내셨습니다. 하고 말을 시작하는 거예요. Sa pasimula, sabihin natin sa tao, mahal ka ng Panginoon at pinadala ako ng Diyos sa iyo. 그게 바로 어명이요. 하나님의 말이요. 하나님이 나를 보내셨어. 그 말이요. Tulad dito, sinasabi natin na ito ay utos o salita ng Panginoon at pinadala niya ako para sa iyo. 옛날 임금은요. 어명이요 하고 가면 이제 죽이는 약, 사약을 내리는 경우가 많았어요. At maraming pagkakataon noon kapag ito ay minsan galing sa hari, ito ay patungkol sa kamatayan na ipapataw. 근데 우리에게 전하라는 이 소식은요. 구원의 기쁜 소식을 전하라는 거예요. Pero tayo ngayon, yung pinahayag natin ay masayang balita o mabuting balita na kaligtasan. 내 제자들이 주님의 명령을 따라서 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 선포했어요. Ngunit katulad ng mga disipulo na sinabihan ng Panginoon, humayo sa buong sanlibutan at sa lahat ng nilikha, ipangaral ng ebanghelyo. Ganun din ang utos ng Panginoon sa atin. 그 현장에 성삼위 하나님이 역사하시며 천군 천사들이 함께 역사하셨어요. At kasama ang mga hukbo ng anghel ng Diyos na hahayo at ikilos. 항상 여러분과 함께 하시는 주님과 함께 흑암 세상에 빛을 발하시며 보좌의 축복 누리시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na lagi kayong magningning bilang mga liwanag sa kadiliman sa mundo na ito at lagi kasama niyo ang Panginoon na ay maranasan niyo yung pagpapala ng trono. 기도하십시다. Manalangin tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 마가복음을 또 끝내게 하시고 만민에게 복음을 전파하라는 이 귀한 사명을 다시 한번 확인해 주심을 감사합니다. Salamat po muling natiyak namin sa pagtatapos ng aklat o ebanghelyo ni Marcos, sinabi na ipangaral sa buong sanlibutan ng ebanghelyo. 이웃에게 좋은 음식 전해주는 심부름도 참 기쁜 일인데 이 어마어마한 축복 구원의 복음을 전하는 소식을 우리에게 맡기셔서 정말 감사합니다. Tunay kami nagpapasalamat bagamat mabuting bagay na magbahagi kami ng masarap na pagkain sa kapitbahay namin, yun higit ay ipahayag namin ang mabuting balita ng kaligtasan. 기쁘고 감사한 마음으로 이 말씀을 받고 내게 맡겨진 이웃을 섬기며 이 복된 소식을 전하는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서.
Hayaan mo po na may kagalakan at pasasalamat ay pahayag namin ang mabuting balita ng kaligtasan sa aming kapwa. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.